Okay, pakitanong lang po yung katabi mo. Sabi mo sa kanya, saan ka pupunta? Oh, saan ba ang balak natin? Saan ang ating mga pupuntahan? No? Mag-iingat lang po tayo. Okay, mag-iingat po kayo. Sabi mo sa kanya, mag-iingat ka sa gastos. Ah, sa gastos po talaga ang pinag natin. Mag-pray lang po tayo. Let's close our eyes. like to pray sa mga misakit. Kung meron po sa inyo dito may mahal sa buhay na misakit o kayo mismo misakit habang nakapikit po ang inyong mga mata just uh, simply ano, raise your hand if you want to be prayed for ngayong umaga na to. Okay? Without looking around, you can just raise your hand if you want to be prayed for kung meron pong mahal sa buhay o ikaw mismo may sakit ngayon. Just simply raise your hand. Lord, today, we remember our brothers and sisters kahit po Panginoon yung mga anak nila, mga mahal sa buhay, kahit po Lord yung mga nakataas ang kamay ngayon, that you would just heal them, O Lord, from any kinds of sicknesses physical, emotional, spiritual, and even Lord, mental. Dalangin ko po, Panginoon, na iparanas niyo po sa kanila that you are our great God, our loving Father, you are our Jehovah Rapha, the God who can heal all kinds of diseases. And today, Lord, we trust in you, Panginoon, more than the medicine, more than the doctor's Panginoon's prescription. We trust in your loving hand. We trust, Lord, that your stripe, Lord, yung mga latay, mga hampas, mga sugat, Panginoon, na natanggap nyo doon sa cross of Calvary. Sabi nyo nga po sa Isaiah 53, by your wounds and by your stripe, we are already healed. So we claim it, Lord, today, that our loved ones are already healed by the blood of Jesus. Salamat po, Panginoon, sapagat kahit po yung mga bata, we remember, Axel, uh, Liam, si Kirstin, Panginoon, na Medengue. At sa iba po, Panginoon, na pasigli hindi po nila nasabi o masabi yung kanilang karamdaman. We believe that you are not limited, Panginoon. Nandito man o wala dito, nasa bahay man o nasa ibang lugar, nasa ibang bansa, Panginoon, hindi maiksi ang iyong kamay para hindi sila maabot ng iyong makapangyarihang kamay na nagpapagaling. At sa umagang ito, lahat kami magpapatotoo, Panginoon, sapagkat ibabangon niyo po ang mga nakahiga, Palalakasin niyo po yung mga nangihina at pagpapalain niyo po ang bawat pamilya. We dedicate to you lahat ng mga lakad Panginoon sa linggong ito. Kayo'ng mag-ingat, magbantay at magbigay sa amin Lord ng spirit of gladness and enjoyment so we could enjoy your goodness Lord sa aming mga buhay. We also pray Lord for a uh, peaceful election bukas Panginoon. Dalangin ko po that you would give us wisdom discernment, Panginoon, na iboto po namin yung nararapat kahit po sa pinakamababang posisyon ng aming bansa sa lokal na bahagi, Panginoon, pray namin that godly leaders, righteous leadership, Lord, will flourish. Salamat po, Panginoon, dahil alam namin, binigyan nyo kami ng karunungan at ang choice na makapamili ay napaka makapangyarihan. Pagpalaan nyo po, mga kapatid namin ngayon, sa kanilang katabi, kaliwat kanan, maging bawat nakatayo ngayon, bless them Lord I speak blessings nila. I pray for peace from Philippians 4 6 to 7 do not worry about anything but in everything by prayer with supplication present your request to God and the peace of God will guard your hearts and mind in Christ Jesus I also speak supernatural strength from Philippians 4:13 they can do all things through Christ who gives them strength and lastly Lord I pray for your generous provision Philippians 419. my God, our God, will supply all their needs according to the riches in glory in Christ Jesus. We receive it already. This is our prayer. This is our faith and confidence in the name of Jesus, our Lord. All the people of God say, Amen. Let's all be seated po. Palakpakan natin ang Panginoon sa ating mga buhay. Good morning po. Pwede po bang pakingitian lang po yung katabi mo? Sabi mo sa Kanya, May the Lord bless you today. Bago po ako mag-preach, ay gusto ko munang i-share sa inyo yung topic, Should Christians Celebrate Halloween? Okay, marami na tayo nakikita, no? Meron tayo dito sa tapat, Ghost Town. Sino po nakapunta na sa Ghost Town, no? Okay, magkano bang bayad sa Ghost Town, no? Okay. Sabi nga doon ng isang daddy niya, sabi na, anak, gusto mo matakot? Tara, punta tayo sa Ghost Town. Ayan. Okay. ah meron din po dito sa may tangos, parang pinopromote ko, no? Okay, wag na lang. Marami po. Meron, meron po doon sa may maginaw. Okay? Marami po. Pero I would say, as sure pastor, no, hindi po sa ginajudge natin ang mga nagka-costume, nagdadamit ng, uh, sabi nga nila, pastor, minsan lang sa, sa isang taon, magdadamit kaming satanas. Pagbigyan mo naman kami. No? Okay, wag naman po. Wag naman po. No, uh, As your pastor, I'd just like to say this, no, na ang Halloween po, ang pinaka-main origin po talaga niyan sa Ireland, Ayan po yung isang uri ng selebrasyon the day before the dead. No, ito po yung selebrasyon na kung saan ang mga yumao at mga namatay ay nakikimingkel, nakikiikot, nakikisalamuha po sa atin. But the Bible says that ang isang taong patay na hindi na po siya babalik mula sa impyerno o langit para makihalubilo po sa atin, para makipag-appear, no? O ituro kung nasaan yung nawawalang gintong postiso ng lola mo, no? Uh, dahil wala na pong balikan po talaga yan. So, eh, Pastor, pero kamukha ko po. Kamukha po ng lola ko talaga yung nagpakita. Usually, that's not your lola, that's the evil spirit. Because the God of uh, light, Jesus, will never do that just to authenticate uh, yung faith po natin kay Lord. Sapat na po yung Bible. And then, sinabi ko po ito sa isang mahal ko sa buhay noon, ha? you don't do that, especially to your kids. Because celebrating Halloween is inviting the evil spirit to come inside your house. Because during that time, it is also a celebration or a night, a day na kung saan ang mga uh, satanista, those who practice witchcraft, mangkukulam, uh, nagka sila ng spell, ito yung pinaka-main convention po nila. Ngayon nga po hayagan na, dati sikreto lang eh. Na kung saan pwede ho nilang eh, mag-speak sila ng curses sa ating mga kristyano, sa mga simbahan at sa mga tao prayer of defeat, prayer of prostration, prayer of discouragement. Ginagamit po nila ito para pabagsakin po tayo. At ang sabi po sa Ephesians, do nothing with those who are in the darkness but instead expose them into the light. So, ang prayer ko po is we just celebrate the holiday, we just be thankful kay Lord. Pero for me personally, that's your choice, that's your call. Nasa inyo po 'yon, no? Pero for me, You don't want to invite evil spirit to come inside your house. We cast them off. We pray for the Lord that the Lord will the, the moment po na ang evil spirit ay makapasok at magkaroon ng teritoryo sa buhay po natin. Naalala ko may apartment kami tinerahan. Sabi po ng isang bata, "Pastor, can you just pray for me?" Sabi ko, "Bakit?" Kasi, "Pastor, meron ho akong" multo na paborito ako. Sabi ko, sabi niya, paano paborito? Eh, sinusundan po ko kahit saan ako magpunta. Doon, dito, ganyan. Pero lately, Pastor, pumunta ako sa isang resort. Hindi ko nababanggitin kung saan yung resort. Ba't di na kayo pumunta doon, no? Naroon, sabi na, kakaibang multo. Kakaiba daw. Sabi ko, ah, so meron palang, ano, kanya-kanyang multo. No? May multo doon, multo dito, doon. At ngayon, Pastor, dalawa na sila. So, can you just pray for me, no? Pinagpray ko po siya pero sabi ko, liban na ikaw ay panahanan ng ating Panginoon bilang Panginoon tagapagligtas sa ating buhay, ay pwede rin siyang bumalik-balik lang at tatakutin po tayo. So we don't want to live in the spirit of fear because fear is never from the Lord. So we just want to be wise sa celebration na yan. Amen? Sabihin mo nga sa katabi mo, huwag mong takutin yung sarili mo. Uh, tapos sabihin mo sa kanya, marami na tayong kinakatakutan meralco ayan ano pa ba tuition fee di ba so ngayong umaga na to we're going to talk about topic about that minsan lang po ito next sunday meron tayong bagong series okay i assume marami pong wala siguro tumutulong sa kampanya yung iba po ay uh, nagbakasyon na siguro nung friday po gabi pa kami na la pastora ako napahaba po ng pila sa mga gasoline station sabi ko buti pa sila sana all no nagre-ready na papuntang norte para mamasyal, no? Pero we're, we're praying na itong mensahe na ito ay makarating sa bawat isa. Meron pa rin tayo ng, Sunday, ng Wednesday, pero recorded na po ito. So watch out po sa ating Facebook account. So dahil ito po ay uh, uh tradition po ng ating uh, simbahan na mag-preach po talaga ako patungkol po sa konsepto ng kamatayan, we're going to talk about, marami na akong naituro, pero ito, pinili ko po ngayong umaga na to ang pamagat po nito is a matter of life and death. A matter of life and death. Okay? Ang mga usapin na may kinalaman po sa buhay at ang kamatayan. Bag muna natin pag-usapan yung kamatayan. Pag-usapan muna natin yung buhay. Kasi ang buhay po ay transition papunta po sa afterlife o sa kamatayan. Pero may tanong po ako sa inyo. What do you believe about death? You believe in life, you believe teachings in the Bible that life is precious, life is a gift, life is short, ang buhay ay maiksi, ang buhay po ay regalo, kaloob ng Panginoon, dapat ingatan, sabi nga ni Ate Arisa kanina, pinagkatiwala ni Lord sa iyo yan, hindi lang pera, hindi lang resources, pati buhay, yun po yung pinaka talaga ni Lord eh. So in small things or in bigger things, we must be trusted and be accountable. So what do you believe about life? Pero ang tanong po ngayong umaga na to, what do you believe about death? Now listen, bakit importante ito? Because, how we view that really affects how we view and live our life. Maraming mga tao, mali-mali ang buhay, bakit mali po ang pananaw sa kamatayan. For example, Akala nila, pag namatay, tapos na. So, gawin mo lahat ang gusto mo dito. Magpakasasa ka, magpakasaya ka, gawin mo yung mga bagay na, na uh, gusto mo. Sabi nga ni Jimi Hendrix, ako naman ang mamamatay eh, wala kayong pakialam. Tama. Tama po yun. But always remember, what you view, how you view that will always affect how you live your life. Maraming mga tao, they live their life all about pleasures. Why? Sabi nila, eh kasi po sa langit walang beer. That's why we do it here. Joke siya na minsan po yung nagiging totoo. Now, kasi po, we think life Uh, we think that us not connected to life. Akala natin kasi pag namatay na tayo o namatay siya tapos na hindi yan konektado sa buhay mo. Kaya pansinin niyo po ngayong panahon na to pabata ng pabata ang gumagawa ng kremen. Hindi sila natatakot. nakikipagbarila, nakikipagpatayan at gagawin nila kahit po yung pin, hindi lang pinaka nakakahiya, pinaka brutal po na kremen. Bakit? Ang tingin po nila, ang mahalaga, lumigaya, sumaya tayo dito sa mundo, total, pag namatay tayo, tapos na. See? How you view that will affect how you live your life. At wo, hindi ho tayo, uh, exempted tayo mga kristyano, sometimes. Iniisip po natin, eh meron naman akong Kristo sa puso, papunta na akong langit eh. Kaya okay lang na hindi gawin ito, saka na lang, baka, meron pang pagkakataon eh. Total naman, sure na ako kay Lord. You see, how you view heaven or death also affects your Christian life. Amen ba doon, mga kapatid? Si King David, meron po siyang prayer that should be our prayer. In Psalms 90 verse 12, it says, Lord, teach us to number our days that we may get a heart of wisdom. Tatagalugin ko po yan. Panginoon, turuan mo kaming bilangin ang nalalabing araw sa aming buhay. Bakit daw? Upang sa ganon, maging matalino kami, papano ho ito ipapamuhay. When was the last time you prayed that prayer? When was the last time you realized that every time you celebrate your birthday, umiiksi ng umiiksi yung buhay mo? Amen? Pero the best way to celebrate a birthday is to realize and to live as wise, not as fools. Bakit mo kailangang ingatan ng buhay mo dahil pinahiram lang po ni Lord sa iyo yan? And that has a great connection to how you live today. Ang kamatayan ay meron pong koneksyon sa kung paano ka nabubuhay sa araw na ito. Alam nyo ba mga kapatid, that a wise man thinks about his death most of the time. But the fool, ano po isipin ng fool? Sabi nila, Pastor, ang fool, hindi nag-iisip. No, ang fool, alam niya yung tama, pero ginagawa pa rin niya yung mali. That's foolishness. Foolishness doesn't mean you don't know anything. Foolishness means you know everything, but yet you choose to do the wrong things. That's foolishness. Yung bang may pinagsasabihan ka, alam na niyang mali, destructive, nakakasira na, pero inuulit-ulit pa rin. That's foolishness. That's why sabi ni Lord, ang matalinong tao, iniisip niya lagi, pinagbubulay-bulayan niya, yung kamatayan. Now, I bet hindi niyo pinag-iisipan ang kamatayan lagi, pera lang pag undas. Bakit? Kasi iniiwasan natin ito. But that's foolishness. Because being wise is you don't ignore that. Why? Because the enemy keeps us from thinking our death. That's why we live foolish lives. Ang kaaway, lagi niyang pinapaalala sa atin dito, marami kang bills na dapat bayaran. Marami kang hassle na dapat gawin. Marami kang flex na dapat ipakita sa iba. Marami kang goals na dapat marating. So why think that today? That's why we live the wrong. Hello? Nasusundan niyo po ba ako? Si Satan, alam niya na ang death is, uh, is his final destination and it's our final destination. Pero matalino din si Satan eh. Nilalayo tayo sa pag-iisip ng kamatayan para nga naman mabisi tayo sa mga unnecessary things, maling priority at hindi natin maipamuhay ang buhay na ito ng tama at sangayon sa kalooban ni Lord. Sino po ang naniniwala ngayong umaga na to na may koneksyon ang kamatayan sa kung paano ka nabubuhay sa araw na ito? You know what? When I read the, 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 Bible and many books, many articles, lalo na po sa Facebook, eh, alam niyo po, ang Facebook daw po ngayon naging libro na, e-book na. At wag ka, no? Mas authoritative pa siya kesa sa libro literal na hinahawakan. Sinishare ng thousands and millions of people tingin nila ito na yung totoo. Pero may mga fake news na tinatawag. I learned when I studied this lesson that the topic death is the most deceived and distorted topic in all. Ang usaping kamatayan, ang pinakadinaya at laging dinadaya at laging dinadagdagan at binabawasan na topic sa mundo. For example, sa Jessica Soho pa lang, no? Sino dito nanonood ng Jessica Soho? Yung laging paulit-ulit, no? Lumipad ang aming team. Tapos ulit-ulitin yan, di ba? Uh, Taga-lady po ako, eh. Meron kaming, ano doon, eh. Yung kinakatakutan sa Samar na Beringan. Ang Beringan po ay isang paradise lost na invisible na hindi nakikita at nagpapakita lang minsan sa isang taon at pag napasok ka doon, aalukin ka ng pagkain, puti itim, pag mo itim, di ka na makauwi Meron ako kasing sasakyan na from uh, Bicol, nag-usap sila, diretso na tayo sa Lady Mamashal tayo, road trip, kumbaga. Nalito sila sa isang daan, sa isang tulay pala na wala palang karugtong, sira. Parang nung pumunta tayong baler. Tignan tayong mag-Jessica Soho eh. At ang, ang, ang sabi, ang nakita daw ng driver, ay yung paradise lost o beringan na parang nagaanyaya. Syudad, pa, paano magkakaroon ng syudad sa isang probinsyang lugar? Nagtataas ang gusali. So marami tayong pinaniniwalaan patungkol sa kamatayan, kaya lang mali-mali. At naniniwala naman po tayo. Sabi ni Billy Graham, the way we view that will determine to a great degree the way we live our lives this is the great bigreya kung ano ang pananaw at paniniwala mo sa kamatayan ang magsasabi sa mas matinding uh, degree kung paano tayo nabubuhay sa araw na ito alam niyo ba mga kapatid that ignoring death will lead to ignorance maybe you're saying pastor marami kong alam i'm a christian but when you ignore death you are ignorant. You are ignorant. We are ignorant. Ecclesiastes chapter 7 verse 2, it says, it's better to go to the house of mourning. Mourning means pagtatangis, pagdadalamhati, funeral service, than to go to the house of feasting. Ang sinasabi po ni King Solomon dito, mas maigi, na ikaw ay nakakadalaw sa isang burol kaysa lagi kang nasa party. Why? Because when you are in the party, you forget how to live life that life is short. You think that life is all about pleasures. Sino po dito nagmamadali kang mag-drive? Motor? Sino dito mabilis mag-motor yung parang ano? Yung parang pang-grand turismo yung parang pag nagdadrive ng kotse, parang nagdi-drifting lagi, di ba no? Pero nakita mo may banggaan, bigla ka na sampung ano na lang kilome, ano. Hmm. But napabagal ka. Mag-iingat tayo talaga eh. May na-disgrace eh. Tama? Napapahinto ka. Ako, lalo na yung salpukan talaga. wag naman sana, no? Pero yun yung reality. Bigla ka napapahinto, di ba? Oh my gosh! Napapa-English ka pa. Why? Because totoo po yung Bible. Mas maigi na nakakadalaw ka sa isang patay sapagkat pagkat realize mo. Maiksi ang buhay. The wise man doesn't move past from funerals. The fool tells jokes after a funeral. Nagpapatawa kagad. Nakikita niyo po iba, alam niyo, marami akong pina na mga funeral. Nakikita ko yung iba, nagyoyosi kagad, umiinom kagad, nagpa-party-party kagad. Alam niyo kung bakit? This is a coping mechanism ng tao to forget about that. They don't want to think about that. But you know what sabi ni King Solomon? That is good. Because when you think about that, you live your life right. You learn to love unconditionally. You learn humbly. You live passionately. Nagiging mapagpakumbaba po tayo at nagbabago po tayo. So my prayer ngayong umaga na to, ngayong long weekend, we will not just treat this long weekend as vacation, but we will take it as God's teaching and invitation to us to ponder on our life. Magbulay-bulay po tayo sa kahalagahan ng buhay. That we were we would think more about our death seriously. Alam niyo po sa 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 study ko po ngayon, meron pong pinagawa sa amin ng isang professor ko eh. What would you write on your epitaph? On your tombstone? Ma'am, nakakatakot naman po 'yan eh. If you're not re ready to die, you're not ready to live. Tapos, meron kami isang subject sa counseling, ang, ang pangalan po ng subject namin, the study of human problems. Ang assignment po namin ay, what would you say to your own funeral? Siyempre, ginandahan ko na. Sarili ko yon eh. Pero nakakatakot. Nakita ko po yung iba namin yung makakaklase, lalo po yung iba, hindi, wala silang nasabi, bakit pastor? Uh, sir, nakakatakot po yan eh. But again, if you're not ready to die, you're not ready to live. Because death is a reality. Amen. Si Jack Cornfield, naisip niya ano kaya kung ang buhay daw po natin reverse. Everybody say reverse. Baliktad 'no. When I say reverse, sabi ni Jack Cornfield, this is an illustration, sabi niya, ano kaya kung mauna muna yung kamatayan, tapos susunod yung buhay. Would you like that? Mauna muna tayong mamatay. Tapos bigla ho tayong ipapahamak. Magiging baby, magiging bata, magiging teenager, magka mag-aaral, magkakaasawa, and then, tapos na. Sino ho mas gustuhin ganun? Sinabi po niya ito. Sabi niya, nilagay ba natin to Bert, no? Jack Kornfield, sa kanyang book na Reverse Living, I think that the life cycle is backwards. Sabi niya, Al alam ko, pa pabaliktad eh. You should die first, get out of the way, then you live in an old age home. You are kicked out when you are too young, next slide tayo. You get a gold watch and you go to work. You got 40 years until you are young enough to enjoy your retirement next. You get to college, you party until you're ready for high school. You become a little kid, you play, you have no responsibilities. You go back to the womb. You spend your last months floating and you finish up as a gleam in someone's eye. But we cannot live our life in reverse. The only way to live life is to live right and to live as if death is approaching in our life. Ang usaping kamatayan ba, Pastor, ay sa Bible lang mababasa? Do you think na ang tradisyon o paniniwala na may kamatayan, ay pinauso lang ng biblia no magtataka po kayo because even the foreign countries even those who don't believe god they know that there's an afterlife for example bakit ang mga egyptians they made they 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 built a pyramid that serves as a tombstone ng mga pharaoh pero because they believe even without the bible that there's an afterlife N hindi sila nagbasa ng biblia pero sa idea nila, may afterlife. Eh yung mga Vikings, kilala niyo ba yung mga Vikings? Yung mga nagbabike. <laughs> hindi po, yung mga Vikings, ito yung mga barbarian. Sabi ng pastor, yung Vikings, yung po yung kainan. Ay, hindi po, yun. Okay. Vikings po, mga, mga barbaric, mararahas, pero pag may namamatay silang kaibigan o mahal sa buhay, binibihisan nila ng magara Isasakay nila sa isang bangka o sa isang galyon, itutulak nila yung galyon na yun, susunugin nila yung patay na yun. Why? They believe that there's an afterlife na kung saan magsasaya sila. At yung mga extreme Chinese, sino dito Chinese? Yung bahay po namin sa Leyte, yung likod po, Campo Santo. Ano nyo yung isabi ng Campo Santo? Sementeryo. Okay? Sa likod po, malalaman mo kung Chinese po yung Pansyon ang tawag namin doon. Do you also call it pansyon dito? Okay? Kasi po, pag pista ng patay, as they would say, may mga pagkain sa kanilang libingan. At pagbalik nila, nakita nila na wala na yung pagkain, sabi nila, kinain na ng mahal namin sa buhay. Wala silang kailang alam kami yung kumain. Kasi mga bata kami noon eh. Nakikita ko po, may papel, barkong papel. Sabi ko, bakit? Sabi po na si Pol Torero, they believe Niniwala sila na ang kanilang mahal sa buhay na yumao, maglalakbay. It's a journey. That is a journey. So, even without believing the Bible, all people believe that someday we will die. Merong tatlong maling pananaw sa kamataya. Number one, reincarnation. Reincarnation means it's a belief that you have lived many previous lives and after you die, you will return in another life form. Kung hindi ka naging mabuti, magiging kulisap ka. Ula mo, napipitikin at papaluin lang. Pero if you live a life they believe on karma, yung bago mong buhay, ay mas maganda siguro. Butterfly, say for example, or puno na maganda. So can you imagine if we believe on reincarnation? Mabubuhay po tayo na talagang mali talaga eh. Yung pangalawa po is annihilation. The annihilation means cessation of death. Tapos na ang buhay. Ito yung pinaka-dangerous. Bakit? Kasi po, ang pananaw nila, pag namatay ka, wala ng judgment, wala nang paghuhusga. Lulutang-lutang ka na lang sa kawalan. So, can you imagine, no? Pwede kang manghold na, pumatay ng tao, hindi ka naman naharap sa, sa hukom eh. Sa, sa Panginoon, walang impyerno sa kanila eh. This is a very deceptive view about death. And maraming tao, hindi man nila nababasa ito, this is how they view death and this is how they live their lives. Pangatlo at panghuli, universalism. Universalism is a belief that all people will be universally restored after they, they died. They will be redeemed in heaven. Regardless kung anong ginawa mo, makasalanan ka man o hindi, pagkakaisahin daw kayo ng Diyos at lahat tayo lilinisin, iaakyat sa kalangitan. The Bible never talk about reincarnation, annihilation, and universalism at yung iba pa pong mga pananaw about death. Now, let us study what Jesus told us about death. Are you ready? Are you ready? Tingnan natin tong Luke 16. Okay? Medyo mahaba tong verse na to ha. Now, sabi dito, there was a Okay, sandali ha. Sino po nakabasa na po ng kwentong ito? Sabi nila parabol ni Lazarus sa kanyang mayamang lalaki. Sino nakabasa dito? Narinig na nag-preach po. Okay, sabi nila parable to. But listen. Actually po, this is not a parable. Because pag tinignan niyo po yung parable, paraan ng pagkakagamit ni Lord sa mga talinghaga, Jesus never mentioned a name in a parable. But this is the, the, the only instance wherein God, Jesus mentioned a name, Lazarus and a rich man. Now, marami nagsasabi, Pastor, ibig sabihin po, ito po ay totoong kwento na nangyari sa panahon ni Jesus. E bakit hindi niya binanggit yung pangalan ng rich man? Kasi po, sobra siguro siyang sikat at posibleng nung time na yun, pag binanggit ni Jesus, ipi-persecute po siya. Mapipigilan siya sa ministry. So ang binanggit na lang niya, si Lazaro, wala naman pong magagalit kay Lazaro. Total, pobre naman siya at mahirap. So never treat this story as a parable. This is actually a true story. Let's read this verse. There was a rich man who was dressed in purple and fine linen and live in luxury every day. So pag ginamit mo 'yung mga description na 'yan, purple, fine linen, mayaman talaga. Mayaman talaga ang lalaking ito. At his gate was laid a beggar named Lazarus, covered with sores and longing to eat what fell from the rich man's table. So sa kwento may dalawa, mayaman, mahirap na si Lazarus, puno ng sugat, walang pera, pobre. Nag-aabang lang ng tinapay na bumabagsak po sa table ng mayaman. Even the dogs came and licked his sores. The time came when the beggar died and the angels carried him to Abraham's side. So nung namatay po siya, pobre siya, pero nung namatay siya, invisibly, di natin nakikita. But according to Jesus, in-escortan po siya. Sino nag-escort sa kanya? Saint Peter Loyola. Sino? Ah, doon. Sino? Sino nag-escort? angels. So binuhat po siya, dinala po siya sa piling ni Abraham. In other words, langit. The rich man also died and was buried. Sabi mo nga sa katabi mo, mayaman, mahirap, pareho na mamatay. Pero walang nag-escort sa kanya. Okay? Sabi dito, bigla-bigla na lang, in hell, where he was in torment, alam niyo po, ngayon, pinagtatawanan yung impyerno, ginagawang kalokohan, ginagawang joke. Pero hell is not a joke. Hell is a place of torment. Sabi dito, he looked up and saw Abraham far away. People in hell can see what is happening in heaven. The rich man was in Hades or hell. He looked up. Everybody say, look up. So, when you look up, nasaan yung hell? Baba, taas. Wala namang pwede mag-look up. Nasa taas ka, no? Tapos tinitingnan mo, nasa baba, di ba? So, He looked up and he saw Lazarus. Okay. Pag namatay ang tao, buhay na buhay yung diwa niya. Walang annihilation. Wrong ang annihilation. Because annihilation means you can feel anything, wala ka nararamdaman, wala ka nakikita, you don't even feel agony. Pero sabi dito, nakikita niya. At posibleng naiingit pa siya kay Lazarus. So there's heaven, there's hell. Walang binanggit na purgatorio, ha? Okay? Okay, tuloy po tayo. Okay lang po bang ituloy natin? Tuloy tayo. Ready go. So he called to him, Father Abraham. No, sandali. This man knows Abraham. This man is a religious person. But you can't go to heaven just by, by just being religious. You need a relationship with the Lord Jesus Christ. Amen? So, pwede palang religyoso ka, nasa impyerno. Pero, same ba siya? Hindi. Nasa impyerno pa rin siya. Anong sabi niya? Have pity on me. Send Lazarus to dip the tip of his finger in water to cool my tongue. Sabi niya, napakainit dito. Sabi niya, kaya nga hindi na ako nagdala ng jacket eh. Naka-jacket ako eh. Napakainit dito, sabi niya. Utusan mo si Lazarus, pumunta lang dito. Tapos sabi niya, maglagay lang siya ng konting tubig sa kanyang daliri, ilagay lang sa dila ko para maibsan lang yung init. May pakiramdam ang kaluluwa na nasa impyerno. Hindi po totoo yung reincarnation or universalism. Because I am in agony in this fire. Kaya tuloy po natin. Next slide. But Abraham replied, son, remember that in your lifetime you received your good things while Lazarus received bad things. But now he is comforted here and you are in agony. What does Abraham means? you live your life on your own. I don't know, sabi niya, eh mo ko, bakit ganun ang paraan ng pamumuhay mo? Pero si Lazarus, kahit hirap na hirap siya, nabuhay siya ng tama because possibly, meron siyang tamang pananaw sa kamatayan. That's what Abraham meant in this verse. Okay, tuloy po natin. And besides, all this between us and you is a great chasm. Everybody say chasm. Chasm means gap. Meron pong naghihiwalay sa impyerno at langit. Sabi nga, so that those who want to go from here to you cannot or can anyone cross over from there to us. Maganda to sa Tagalog eh. Kasi sa Tagalog, sabi dito, upang sa ganun ang mga narian hindi makakaparini. At ang mga narini hindi makakaparian. Sabi ko, ba, bulakenyo yata si Abraham, no? Kasi narini kayo, narian kami. Oh, no Bulakenyo, no? Mga kapatid, ano pong sinasabi ni Lord sa verse na to? Walang bumabalik na patay. Wala. Kasi nga po, yun nga lang tumawid. Yung mga nasa langit din, hindi rin pwedeng bumaba sa lupa. Kasi nga, hindi nga matawid, hindi nga mautusan eh, na pumunta doon sa impyerno eh. Only Jesus did it. So he answered, then I beg you, Father, send Lazarus to my family. Oh, wait. Buti pa yung mga taga-impyerno. May matinding burden sa mga lost souls. Did Lazarus requested, Abraham, Lord, send me to my family? Because I I just saw the rich man suffering agony in hell, so I could share them the gospel. No. Sino nag-utos na, na utusan siyang mag-send ng someone sa kanyang pamilya? Yung nasa impyerno. Mukhang lumalabas no na mukhang siya yung totoong may pusong kristyano. Hindi si Lazarus. But anyway, tuloy natin yung verse. Because I have five brothers. Everybody say five brothers. In other words, meron pa natira na lima kong kapatid. Mayaman sila, sabi niya. Pero it doesn't matter na kung mayaman sila o mahirap. Because I am already here on hell, I don't want them to go to hell. So send someone. Send Lazarus. Pababain mo. I-preach yung gospel. Huwag mo silang tigilan, Abraham. Pagtiisan mo, pagsagaan mo hanggang masave sila. Bakit? It's hot in hell. May burden siya sa lost, sa kanyang family. Hindi niya inisip na okay lang sila doon, nagbabakasyon, mahaba ang weekend. Sabi niya, kailangan may mag-share ng gospel. Ano sabi dito? Let them warn them so that they will not come to this place of torment. May heart siya sa lost, sa lost. Abraham replied, They have Moses and the prophets, let them listen to him. No, Father Abraham, but if someone from the dead goes to them, they will repent. Pinagbigyan <inaudible> ba siya? Sabi po niya, If they do not listen to Moses and all the prophets, they will not be convinced even if someone rises from the dead. Walang assurance may nagpakitang patay, sinabi niya sa iyo, mag-church ka. In Jesus name. Mahamatakot ka lang, di ba? Ang sinasabi po dito, kung hindi nga sila naniniwala sa cell leader, sa pastor, sa disciple na buhay, alive and kicking, eh, lalo na sa patay. End of the story. Pus na, pwede na tayong umuwi. Pwede na po ba? Ano po ang tinuturo ni Lord? sa kwentong ito. Number one. Unahin muna natin ha, yung rich man. Number one. Your financial status is no reflection of righteousness. Sa Tagalog, ang iyong kakayahan pinansyal ay walang kinalaman sa iyong katayuan sa harapan ng Diyos. Now, why am I saying this? Because during Jesus' time, ang pananaw po ng mga krisyano ganito, pag pinagpapala at mayaman ka, pinansyal, ikaw ay pinapaboran ng Diyos, therefore, ikaw ay mabuting tao. Kaya sa panahon po na buhay si Lazarus, hindi to si Lazarus po na kapatid ni Martha at Maria, ha? Nung panahon na buhay si Lazarus, ang tingin nila kay Lazarus, wala sa iyo ang Diyos. Hindi ka mabuti. You are suffering because you're bad. Yan yung pananaw nila. Sino po naniniwala hanggang ngayon, yan yung pananaw natin. Di diba? Buti pa sila taas ng pader, ang yaman, ang ganda, ang gara ng kotse. Mababait. Kasi po, ang tingin natin, ang ebidensya na pinapaboran tayo ng Panginoon ay kayamanang material. But look at this story. Hindi lahat ng mayaman pupuntang langit. Eh, Pastor, ang lakas magbigay. Wala ho yan sa bigay. Now, this is not also to say na lahat ng mayayaman mapupuntang impyerno. Hindi po ang ibig ko po sabihin noon. But it's how they live their life. It's how they live their life. Okay? Now, tingnan niyo po picture niyo picture nyo po ito ha. Nung namatay po yung mayamang lalaki na to, may matinding funeral. Siguro kinuha nila sa St. Peter. Ano pa mas matindi sa St. Peter? Ha? Loyola. Tapos po, may banda may catering, malalaman mo matindi na matay. Bakit may catering? Tama? Talagang sabi mo sa, katabi mo, jackpot tayo dito. Jackpot, buffet, di ba? Buffet, no? Tapos po, nung namatay si Lazaro, yung mayamang lalaki na to, ang nag-escort sa kanya, hindi ordinaryong tao, mga Roberto. Alam niyo may mga Roberto? Nagpaka-shades, nagpaka-barong, talagang binuhat siya. Bakit? Eh mayaman siya eh. Saka may palobo lobo po ba na lumilipad. Mi banda, mi musika, mi pagkain hindi sesto. However, that's just what happened, that's what's happening in on earth, but what's happening on hell, the rich man is being tormented in hell we are always deceived na itong mayaman na tao na namamatay sa lupa na sineselebrate bongga nasa mabuting kalagayan. But that's not always the case. Because sabi ni Lord, I'll, I'll, I want you to see the picture na hindi nyo nakikita, yung sineselebrate nyo na tingin nyo mabuti dahil mayaman, marangya, religyoso, paladasal, andito siya sa impyerno ngayon at nagdurusa. Nabuhay po siya sa kanyang sarili. That's the first principle. Pangalawang principle, punto naman tayo kay Lazarus. Kanina yung mayamang lalaki. Pangalawang prinsipyo, knowing God does not excuse you from suffering. Hindi porke kilala mo si Lord, kagaya ni Lazarus, hindi ka na masasaktan at makakaranas ng karamdaman. Ang sabi nila, ang totoong ligtas dito, yung mayaman. Pero hindi yun yung sinabi ng Panginoon. Kasi si Lazarus, although he was suffering, deep inside his heart, meron siyang Kristo sa puso. Tinanggap talaga niya bilang sariling Panginoon at nagkapagligtas. I want you to clap kay Lazaro. Makita man lang niya na, Hay, salamat! Kasi alam niya po itong si Lazaro, walang bumuhat sa kanya na Roberto. Wala nga rin siyang funeral plan eh. Sabi ng mga author, posibleng tinapon lang siya sa isang butas na hinukay. Wala rin nagsabi sa kanya Walang nagpray, walang nagbasbas, walang balon na lumipad, ni siyest o walay. Pero sabi ni Lord, it doesn't matter because the dead being buried is not Lazarus. He is no longer there. He is now in heaven. Now, listen mga kapatid. No? Meron po kaming isang malapit na kapamilya na hindi naman namin relative pero tinuturing po namin close po. Sabi ko sa kanya, sabi ko, Nay, o oh ma'am, ba't hindi ko kayo dumadalo doon kay tatay? Sabi niya, dinadalo ko naman yan eh, pero hindi ako nakikipagsabayan. Hindi ko siya dinadalo doon. Sabi niya, bakit? Sabi ko, bakit? Wala na siya doon, pastor. Tama ba? Katawan na lang niya yun eh. Nakay Lord na siya. Because I remember, bago siya namatay, yung tatay na yun, talaga pong kelala kay Lord, pinagsumikapan talaga niya na mabuhay para sa ating Panginoon at tinanggap niya ang Diyos bilang sarili natin tagapagligtas. Itong nanay na ito, nakakaintindi sa kwento ni Lazarus. And we keep on grieving and crying. Hoy, hindi ko po minamaliit ang iyong pagluhat, pag-iyak. I respect that, no? But what I am saying, their souls are no longer there. Wala na doon. Bisita pa rin po, to pay respect. But they're no longer there. It's either they're in heaven or they're in in hell. Sa sobrang hirap po ng buhay ni Lazarus, iisipin mo, wala yung pagmamahal at pabor ng Diyos sa kanila. Pero isang bagay lang po ang patunay, nga, nga pala no, pag pinagtabi si Lazarus sa kasi rich man, maybe some of us would ask this question, which one of them is good? Which one of them is right with, it, with God? Some of us or most of us would answer, the rich man. Pero God would tell us, no, wrong. It's Lazarus. It's Lazarus. Ang mayamang lalaki na to ay sobrang yaman. Pero ang pobreng si Lazarus, hindi lang po sa wala siyang kinakain, naghaabang aabang na lang siya ng mga tinapay. Alam niyo po, para mas maawa pa tayo kay Lazarus, no? Ang tinatukoy tina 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 na tinapay dito during Jesus time ang mga tinapay ng mayayaman na luma na. Anong ginagawa ng tinapay na luma sa bakery? Minimekos-mekos. Tama? Tinutornado. Okay, ginagawang pudding, di ba? Hindi malinis po yung iba naman po, ini Indian style, di ba? Sabi ko nga, di ba? Ang Pilipino pag nagsukat ng kanin dito, ang Indian hanggang kilikili, talagang hindi po natin uh, sinasabing lahat, no? Yung iba po. Meron din po malilinis, no? Sa kanila po, ang lumang tinapay, ginagawang pampahid ng kamay. Sobra naman, no? Bawa po, bumili ka sa bread talk. Ay, luma na to. Kailan mo ba ito binili? Kahapon lang. Ay, luma na to. Akin na kaya, pampahid ko ng kamay yan. Totoo po yun. Pinampapahid ng kamay, saka itatapon sa baba ng mesa. Yun yung kinakain ni Lazarus. Nak nakita, nakita niyo po kung gaano ka ka at kaawa-awa ang kondisyon ni Lazarus. But it doesn't matter. Kasi your faith and relationship with the Lord Jesus Christ does not exempt you from life suffering. Sino dito, although you believe in Jesus, you follow Jesus, you're still experiencing problem? Taas ng kabay. But life is not what it is there's more to this life. Huwag niyo laging iisipin, Lord, alisin mo yung problema na to. Because part of being a Christian and following Jesus is suffering. Kumisan po, tingilan po natin lagi na magpipray tayo, Lord, alisin mo ko sa problema to, ilayo mo ako. Jesus did not pray that He will be removed from the cross or suffering. Why? It's the pathway to follow Jesus, to follow God. Amen si Johnny Erickson Tada. Isang totoong kristyano, nung siya ay 17 years old, nung siya ay nag-dive, nabalian po siya ng spinal column at hindi na po siya nakalakad. Siya po ay na-confine na po sa wheelchair. Pero sabi niya, I know that when I go to heaven, I will be healed by the Lord. And I will enjoy heaven. No? This Christian Johnny Erickson Tada, although he, she is suffering, she believes that heaven is the best place for her. So, being a Christian does not exempt you from life suffering. Pangatlo, when your body dies, you will continue to exist. Sinabi natin yan kanina. Na hindi po natatapos ang buhay pag ikay namatay makakaramdam, may initan, magiging hawaan naman pag nasa langit. So death is no respecter of person. Death knocks on the mansions, death knocks on bahay kubo. Wala siyang pinipili. Lahat kinakatukan. Kaya dapat wala tayong pipiliin. We sometimes forget When we are having a funeral service, that the person who has died is not in the casket. It's just their body. Because death is not the end. It's a doorway of the afterlife. It's a doorway of the afterlife. Hindi po natatapos ang sakamatayan. Kaya nga po, anong tawag po? Pangalawang buhay. Buhay na wala hanggan or kaparosahan sa impyerno. Itinuring po ang Apostle Paul ang katawan nating ito. Hawakan nyo nga po yung katawan nyo. Bilang tolda. Tolda. Sabi niya sa 2 Corinthians 5 verse 8, We are confident, yes, well, please, rather than to be absent from the body and to be present with the Lord. Sabi po ni Apostle Paul, one day, itong katawan mong ito na tolda, iiwanan mo to. Huwag mo masyadong pagandahin. Kasi po, masisira din po yan at iiwanan mo yan. Amen? Napansin niyo po, no? Huwag ka lang maligo ng ilang araw, nagkakalibag po tayo. Sabi ng isa, Pastor, ako nga naliligo, meron pa rin eh. Papatunay po yan na tayo po ay marupok, fragile, madaling mawala, madali pong mag-deteriorate. Amen? Pang-apat, if you don't know Jesus, you will go to hell. Ang taong walang personal na relasyon kay Jesus, gaano ka man karangya dito sa mundong ito, ay patungong impyerno. Hell is real. At bilang pastor, napakahalaga sa aming mga ministro na ibahagi ang doktrina ng impyerno kahit gaano man ito ka-uncomfortable sa ating pong mga nakikinig. Si J.C. Ryle, may sinabi po siya, The watchman who keeps silent when he sees a fire is guilty of gross neglect. The doctor who tells us we're getting well when we are dying is a false friend. And the pastor who keeps back hell from his people in his sermon is neither a faithful nor a charitable man. So we need to hear the doctrine about hell. At marami mga churches ngayon, puro prosperity gospel ang naririnig nila. That's why ayaw nilang pumunta sa mga churches that tells the truth. Nahabaan sila ng sermon. Gusto nila, maiksing-maiksing lang. Sabi nila, mag-adjust kayo pastor sa amin, busy kami. Ano busy? Anim na araw kayo binigyan ni Lord para magtrabaho, mag-hustle, Isang araw na para kay Lord. Kalahati pa nga po doon, tapos nagmamadali po tayo. People don't want to hear the preaching about hell. Sabi po ni Dr. Uh, Quintin Morrow, pwede bang sabayan niyo ako magbasa? Sabi dito, most churches stopped preaching about hell years ago. Hell made people uncomfortable. The topic of hell was bad from the, for the bottom line in attendance and income. Hell damaged people's self-esteem. I can assure you, sabi niya, the devil believes in hell. Ang demonyo naniniwala sa impyerno. Sabi niya, tuloy natin. That's why he is working so tirelessly in our world before he is dumped there. The demons Jesus cast out of people believe in hell. and pleaded with him not to send them there. Naalala niyo po, yung isang inaalihan ng masamang spirito, na thousands of bad spirit, ang pakiusap nila, huwag niyo kaming ipadala sa impyerno, sa baboy na lang. That's why ang mga hudyo, hindi kumakain ng baboy. Ang paniwala nila, marumi ang baboy. Mi, demonyo. Nakiusap ang mga demonyo, wag Bakit? Alam nila kung kano katinding parusa ang impyerno. And yet, people don't believe on hell. They take hell lightly. Ano sabi dito? Jesus certainly believed in hell. He spoke more about hell than heaven. His contrast admonition to his hearers was this. Sabay-sabay tayo. Do whatever you must to avoid hell. Gawin nyo ang pinakamatindi na dapat gawin para hindi kayo maimpyerno. Pastor, I believe I'm going to heaven because I'm religious. Alam nyo ba mga kapatid, that when we go to heaven, we will be amazed. Maraming makakapunta doon na hindi mo inaasahan. Kasi nandun si David na adulterer at murderer. Nandun si Jacob na schemer, scammer. Nandun yung kriminal na pinako na dapat maparusahan pero nanampalataya kay Lord. Ano po ang common denominator? they humbly accepted Jesus as their personal Lord and Savior. Yung iba naman po, magugulat, ba't nandito sila lahat sa impyerno? Eh, religyoso naman kami, Pastor, nagsisimba kami. Marami kaming ginagawang ganito, kumakanta kami, nagbibigay kami ng ganito. But that's just being religious. Alam niyo po ang sabi sa Matthew chapter 7, sabi dito, Not every, everyone, sabay-sabay tayo, who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven. Then I will tell them plainly, I never knew you. Away from me, you. Do you know Jesus as your personal Lord and Savior? Sino ho dito? Sa puso mo, personally, alam mo na si Jesus ang tagapagligtas ng buhay mo. Tinanggap mo na siya sa buhay mo. Could you just please raise your hand? Doon sa iba po, mamaya. You need to know it. So ulitin ko yung tanong, do you know that Jesus is your personal Lord and Savior? Raise your hand. Ito matinding tanong. Alam ba ni Lord na tinanggap mo siya? Because this verse does not says if you know Jesus. This verse says, alam ba ni Lord kung talagang totoo kang tumangkap? You see mga kapatid, pwede kong kawayan, ang presidente, ang mayor dito, at sabihin ko, kilala ko yan. Of course, lahat kilala natin presidente. But the question is this, kilala niya ba ako? Hello? Kasi ang kilala ng presidente, makakapasok sa kanyang inner circle. Hindi lang mahalaga na tiyak mo, na tinanggap mo si Lord. Tiyakin mo talaga sa buhay na ito. Na alam ni Lord na talagang totoong tinanggap mo siya bilang sariling Panginoon tagapagligtas kasi yun yung katiyakan. Because ang pagkaalam lang na ikay papuntang langit, it's just being religious. Pero ang totoong nakakakilala kay Lord na may totoong relasyon sa ating Panginoon, ay tiyak na pupuntang langit. Ito yung panghuli. If you know Jesus, you will spend eternity with Him. Kung kilala mo si Jesus, iba ang magiging destination mo. Ang destination po ng mayamang lalaki na to sa napunta? Sa? Sino dito nakapag-jogging na sa game? tindi no, nang pangalaw. Gateway to Heaven. Diyan ako magpapalibing. Bakit? It's a gateway to heaven. No. Pag pumunta ka sa gateway to heaven, para kang nasa subdivision. Subdivision pa rin naman actually. Mayayaman, matitindi yung mga... Musileo! Sino dito naghahanap ng bahay? Marami doon, magaganda. Gusto nyo ba umupa? <laughs> gateway to Heaven, tapat yun yun ng mga kapatid natin dito. Nagja-jogging po yung iba niya dyan sa kanila. Diyan din po nakalibing yung ex-mayor po natin dito. Ay, grabe, matitindi yung mga musileyo. Pag nag-jogging ka pa ikot, meron din po doon apartment. Ano yung apartment? Yung mga black-black lang. Patong-patong sila at napapalitan lang. Wala ho yan sa ganda ng libingan. Pag bisita nyo po ngayon, saan mga sementerya kayo bibisita, now you know hindi porket maganda yung pantyon o maganda yung libingan, nasa langit siya. We're not to judge people, but we're just saying, if you truly accept and receive this word of God, you will know na hindi assurance ang ganda ng libingan na siya'y pumuntang langit. May tanong po ko sa inyo, ano gusto mo? Matiyak mo magandang libingan mo at libing mo? O matiyak mo kahit hindi maganda libingan mo, ikay papuntang langit? Amen? Amen? yung matiyak po natin na tayo papuntang langit. Lazarus went to heaven. Ano po ang kaibahan ng kriminal doon sa isang kriminal? Anong kaibahan ni Lazarus doon sa mayamang lalaki? At anong kaibahan ng maraming tao na pumuntang langit at yung iba pumuntang impyerno? Sabi mo pastor, sa libingan hindi yun yung kaibahan. Eh. So anong kaibahan pastor? Ano ang kaibahan? Ang kaibahan po, ito na. Ang kaibahan po yung dalawang salita, faith and forgiveness. They believe in Jesus and they were forgiven by Jesus from their sins. That's why they're going to heaven. These people didn't just believe in God, they believed God. They trusted him. And as a result, God forgave them of their sins and trespasses. Believing in God is religion. But to believe God is a relationship with the Lord. Are you here for a religion? Para hindi lang guilty. Di ba? But are you here? Are you in relationship with the Lord Jesus Christ? Do you know Jesus? And does Jesus know you personally? That's the most important question. Nadapat nating. sagutin. Meron pa akong challenge sa inyo as I close. Dalawang challenge po. Ito po para sa mga save people, sa mga nakakilala na kay Lord, matagal ng Christian, tagal na naririnig yung gospel no. Naalala niyo po, no? Ang mayamang lalaki na to sa impyerno, tumingala. Everybody say tumingala. Tumingala. Saan siya tumingala? Sa langit. Everybody say tumingala sa langit. Okay. Because this is just a story, we must learn something from it, no? So this is story, true to life story, tumingala yung lalaki na nasa impyerno papuntang langit. Alam niyo kung anong challenge nito sa ating mga Christian, disciples and leaders? Ito. We need to have a vision of heaven. Na kahit kaano po kahirap ang pinagdadaanan natin ngayon, that sometimes you want to give up. Amen? Yung iba sa inyo dito, ayoko na, pastor. Parang walang kwenta, walang dating ang pagsunod kay Lord. Is Christ worth it? But listen, even the dead people in hell aspires heaven. How much more of us ngayon na saved na at nakakilala kay Lord? Ano man ang hamon na kinakaharap mo ngayon, lagi mo lang iisipin, hindi ito ang tunay nating tahanan, may langit na nagaantay sa atin. But sad to say, this man in hell will never go to heaven anymore. Pero tayo po, we can learn something from it we need to look and aspire heaven. Have a vision of heaven every day. That someday, we will go there. Someday, lahat ng suffering na to, sabi nga sa Bible, wala ng pagluha, wala ng pag-iyak. Ang Panginoon na ang, ka, mal, ang kaliwanagan sa buong kalangitan. Hindi na tayo madidiliman man, kailanman. Naalala ko, meron akong kaibigan na may sakit na heart-heart sa heart uh, disease, no? We continue to pray for him. This man is really a servant of the Lord pero namatay na siya. Malapit yung pamilya nila sa amin. And nag-iisip ako ano kaya ang text ko sa kanya. Ang, ang cellphone pa nauso noon mga 30 to 10 eh. Ano kaya yung sasabihin ko sa kanya? Mahal kayo ni Lord, ganito. Pero ang sinabi ko na lang, sabi ko Kuya is healed completely. Now in heaven, no more tears, no more sorrow, no more pain. Gano man kahirap ang mundo, lagi mong iisipin, may langit na pinangako ng Diyos para sa atin. Palakpakan nga lang po natin si Lord. Amen? Pero ang tanong dito, make it sure you're going to heaven. Are you going to heaven? Are you sure? Kasi mamaya, may isishare sa inyo yung mga cell leaders natin na GOG. Pasahin niyo po to, death. Pero pag binaliktad, we want you and God wants you to experience life. At pag kayo dito, lahat tayo dito, pati mga sa leaders, pag nagbakasyon tayo this week, we will pick and pray for someone to hear this message about life. Amen. Ayoko po na magbakasyon lang kayo na wala tayong naaagaw papuntang langit na galing impyerno o papuntang impyerno. We need to share the gospel. Ito yung panghuli. In hell, the rich man cried out So as Christians and as believers, we need to hear the voices from hell. Can you hear the voices of people in hell? Probably no. How can I hear them, Pastor? Now that I preach to you about the agony of this rich man, can you hear his suffering? Ilang tao pa ba ang mamamatay para maisip mo na nasa impyerno sila at ang impyerno hindi magandang lugar? So you need to make an action about it. We need to share the gospel. What kind of cry or voices that we need to hear? A cry of personal agony, help me, yun yung sabi ng mayaman, di ba? And a cry of concern for his family, anong sabi nila? Warn them. Kapatid, may magagawa pa ba ang mayamang lalaki na to na nasa impyerno para matulungan siya at para ma-warningan yung mga mahal niya sa buhay? Ang sagot, wala na. Tama? Wala na, tama? Pero tayo po na nakikinig ngayon na buhay, we can do something about it. The question is, do you hear the voices from those who are in hell? Do you hear the voices from those who are in hell? I'd like to use an illustration in closing. Gusto ko pong tawagin dito, sino ba magandang tawagin? No? Tawagin natin si Brother William, saka si Brother Romel. Brother Romel, halika dito. Dito sa harapan. Okay. Dito sa na. Ha? Okay. Huwag niyo silang pagkumparahin sa laki ha. Oh, kasi pareho silang malaki. Dito tara, para nakikita kayo sa picture. Yan. Okay. Mabilis lang to, tapos bababa na rin kayo kagad. Maglaro tayo ng palaro. Sino dito gusto ng palaro? Yes, palaro, di ba? Okay. Yam, are you sure you're going to heaven? Yes, pa bakit why uh, why is it kasi po uh, sabi ng bible na kapag kinilala mo ang Panginoong Yesus bilang Lord and Savior ay meron meron pong assurance ng langit okay to si brother Romel brother Romel sigurado ka ba papunta kang langit brother Romel pause po. Pause, pause pause parehos na lang pause si brother Romel okay pareho okay this is just a story or illustration na wag ho kayong maoffend ano kaya maglaro tayo ngayon? Laro tayo ha? 30 seconds in heaven or in hell. Hindi pa tayo mamamatay. Hindi pa po na tayo mamamatay, no? So bilang kristyano lang, no? Pag binigyan tayo ng opportunity, paano tayo titibay sa ating pananampalatay? Paano lalalim ang ating pagmamahal kay Lord? Saan nyo gustong pumunta na bumisita? 30 seconds lang, ha? Langit o impyerno? Ikaw. Langit po. Langit. Langit din. Okay. So silang dalawa, gusto nila 30 seconds na pupuntang langit. Okay. May tanong ho ako sa inyo dito. Kung bibigyan kayo ni Lord ng opportunity para lumalim at tumindi ang inyong pananampalataya kay Lord at pagsunod, bibisita kayo, langit o impyerno, 30 seconds, saan nyo gusto pumunta? Ha? Langit. Yung iba? Ha? Bro, thank you, bro, hell. Okay, bro, pwede na kayo makaupo. Thank you. Hell. Now why hell? I want to hear it from you bro. Why hell? Okay, thank you. Sal salamat bro. Okay, palakpakan natin siya. Thank you. Okay. Actually, Tama siya. Kung gusto nating lumalim at tumibay na kresyano, don't go to heaven. 30 seconds lang eh, babalik ka naman. Doon ka naman talaga papunta eh. If you want to deepen your compassion kay Lord, go to hell. Oh, hindi ko sinasabi sa inyo yan, ang derecho ah. Go to hell. Hindi derecho. Kasi baka mamaya, magalit kayo sa akin eh. Magpabisita ka sa impyerno, bakit? Why? Ilagay nga natin pert dyan yung sinabi. Thirty seconds in hell would change us for the rest of our lives. If we could see the agony and hear this, the voices, we would come back to be the most committed and evangelistic Christian here on earth. Because if they go to heaven, they are not nabago. I'm not saying they are but they didn't develop yung burden. Niya. Subukan mo, bumisita ka 30 seconds sa hell. Ewan ko lang kung hindi ka titino lalo sa Lord. At hindi mo pagsusumikapan na yung mga mahal mo sa buhay ay masyaran mo ng gospel habang buhay pa sila. Kasi the moment na punta ka ng hell, hindi ka na makakapuntang langit. That's the end of it. Do you understand what I mean? Do you understand, mga kapatid? hindi natin kailangang bumisita sa hell. Hindi natin magagawa yan. But now you know, na kung kukumpara natin yung rich man sa kasi Lazarus, mukhang yung rich man pa ang totoong nagkaroon ng compassion sa lost people. Tayo papuntang langit, pero do we have that burden na meron yung rich man? Abraham, send someone, warn my family. We have a wrong view about death and heaven that we relax and we don't care if many people will go to hell. Hello? Do you have a burden for the people headed to hell? Romans 9 I have great sorrow. And an unceasing anguish in my heart, Sabini Paul, for I could wish that I myself were cursed and cut off from Christ for the sake of my brothers, those of my own race, the people of Israel. Sabina, brothers, my heart's desire and my prayer is for the Israelites to be saved. Is that your prayer? Don't just go to a vacation, find someone who will receive the gift of life. who will receive Jesus as their personal Lord and Savior. This is my last illustration. Pasensya na po kayo. Mahaba-haba bakasyon nyo eh. Kaya, susulitin na po natin. Amen? Yung iba ho sa atin dito, naka, naka na yung trolley bag eh. Hmm. Huh? Pagka-amen ni eh, Pastor, goodbye. Bulaan na lang ang makikita. But that's okay. Enjoy. You deserve it. Sir Robert Morig, Isang pastor ay namatay sa edad na 33 years old dahil sa sakit na tipus. Maraming nagsabi, nung siya'y namatay, sayang yung buhay niya. 33 years old lang, ginamit pa niya kay Lord. Pero alam niyo po ba, sa edad na 33, the, the, the age of Jesus, He accomplished so much more than many of us here can do. Sobrang dami niya ng siyaran ng gospel, lalo po yung mga Hudyo na hindi naniniwala kay Jesus na siyaran niya ng gospel, na bago ang buhay nila. At alam niyo po, nung namatay si Robert Morig, meron siyang special na rilo na sinusuot. At ang rilo niyon, may naka-engrave po na praise na nakakalagay, The Night Comet. Sa Tagalog, paparating na yung gabi. Ang ibig sabihin po, kinikilala ni Robert Morig na habang umaga pa at hindi pa paparating yung kamatayan niya, marami pa akong magagawa para sa iyo, Lord. Robert Morig anticipated his death so he lived his life very well for the glory of the Lord. For the glory of the Lord. This is what I mean that when you know death, you linger more on death and you don't rush in to move on on your life. You start to realize how to live your life for the glory of the Lord. Tayo po mayo Let us pray. mahakatanggap po kayo nito. At siguro po bago kayo umuwi, someone will explain this to you. Give it a time, please, no, because this is very important. Pag nyo to, nyo to. Find someone and pray for someone this week that you can share this. Give of God. sa kanila. O mahal nyo sa buhay. Alam nyo po, they might be enjoying a vacation, but always remember, maiksi ang buhay. That is sure. We will meet, hear more of this sa darating na Wednesday sa ating recording. Pero let's just close our eyes. Can you just close your eyes? Sino po dito ngayong umaga na to? Natatakot ka sa kamatayan, natatakot kang mamatay but you want to have that assurance of eternal life in heaven. You want to receive Jesus as your personal Lord and Savior. If you want to be assured of eternal life in heaven, gusto mong makatiyak na ikaw ay patungong langit, makitaas lang po yung kamay mo and you're saying, Lord, I want to accept you as my Lord and Savior. Thank you, Lord. Huwag kang matakot. Just raise your hand. Not because of religion, not because of good works, but today, ilagay mo sa isip mo, Lord, I'm not going to heaven because of my good works. I'm not going to heaven because of my religion. I can only go to heaven, Lord, if you forgive my sins. If I accept you as my Lord and Savior. You can do that today. Pwede ka magpray kasabay ko. Sabihin mo ako ng malakas, Lord Jesus, sa araw na ito, humihingi ako ng kapatawaran sa aking mga kasalanan. Patawarin mo ako. Iligtas mo ako, Panginoon. Nananalig ako sa iyong ginawa para sa akin dun sa krus ng Kalbaryo nung ikay namatay para sa akin mga kasalanan. Tinatanggap kita bilang aking sariling Panginoon tagapagligtas sa aking buhay. Gamitin mo ako, Panginoon, this week. Thank you, Lord sa assurance of salvation. Amen. Amen. Continue to close your eyes. If you accepted Jesus and pray a simple prayer, I believe Jesus comes into you, came into your heart and you got born again. But that's not enough. You need to grow. You need to continue knowing Jesus. I have another prayer po sa bawat isa sa atin. Knowing na maiksila ang buhay po natin, knowing that we have only one life to live, I have a prayer. Can you hear the voices of those people in hell? And who this week do you want to visit and pray and share the gospel? Sino-sino mga tao po? Ang paglalaanan mo ng panahon para ibahagi ang mabuting balita. knowing that we have a glimpse of hell kanina lang knowing na ganong katindi ang hell sino ang wawarning ano who would you warn this week who would you introduce Jesus this week as their Lord and Savior I just want to see the hands na nagsasabing Pastor I'd like to share the gospel this week to my loved ones could you just please raise your hand I want to warn them help I want to share to them the gift of God. Lord, commission these people today. Hindi kami perfect, Lord. Pero Lord, you are perfect. Hindi kami magaling, Panginoon. Pero kayo, Lord, malakas, magaling sa aming mga buhay. Panginoon, eh, hindi kami kontento na kami ligtas na. Lord, hayaan niyong umiyak at magdalamhati kami, Panginoon, sa mga taong wala pa kay Kristo na alam namin patungong impyerno. Huwag niyong payagan na kami magsaya lang. Bagamat, it's just fitting, Lord, to celebrate life. But Lord, forbid us, Lord, if we will just celebrate and enjoy the weekend without even sharing the gospel to somebody. Lord, we know hell. Hell is a torment. Hell is a place, a punishment. And hell is the final destination. We don't want our loved ones to go to hell. We want them to have the assurance of salvation. We want them to know Jesus as we have known you, Lord, as our Lord and Savior. So, Lord, it is our prayer today. Use us. Everybody pray this prayer. Lord, use me. Lord, give me an opportunity to share your word this week to somebody else. Lord, this is our prayer. In Jesus' name we pray. Lahat ay magsabi ng malakas na Amen at Amen. Mga kapatid, tandaan mo, isa lang ang buhay mo. Paghanit mo to kay Lord. All for His greater glory.